back again sa aking Liz Tech Channel. So, andito naman si Ate Liz for another video. And for today's video is very excited ako guys. Kasi may panibagong smartphone na naman tayong i-unbox at i-review dito sa aking channel. So, this phone guys, ito yung sinabi ko at pinost ko sa aking Liz Tech page. Kung naka-follow kayo doon. Ito yung sinasabi kong panibagong Poco phone na i-release ng Poco this year. At isa tong Ace nila. Tinatawag na tong Ace kasi nandito na lahat guys according to them. So, titingnan natin guys kung ano ba yung kayang i-offer ng phone na to. Bakit nila tinatawag na Ace to? Ano ba yung mga configurations nito? At ano ba yung kaya niyang gawin para ma-impress tayo sa kanyang performance. So, wag na nating patagalin pa ka-techies. Magsimula na tayo. Dito na nga guys, ang ating phone. Ito na po siya. Hindi. Nasa loob itong panibagong Poco phone na nakalagay dito sa small suitcase or pelican case, ano tawag nyo dito. And titingnan na natin guys, naku, napaka-social naman ito, no? Sana lahat ganito, no? Ayan, so titingnan na natin kung gaano ba ito kaganda. So, buksan na natin. Ayan na guys, kung makita nyo at nabuksan na nga natin. And charan! Andito na si Poco. At ito ay Poco X4 Pro nila. So may idea na ba kayo about this phone? Ayan, i-comment nyo agad down below kung may idea na kayo nito. At andito na siya guys. Kung makita nyo, napaka-simple ng packaging. Black tapos may accent na yellow. And by the way, nakalagay dito na Poco X4 Pro 5G. So 5G na rin pala to. So napaka-exciting kasi 'di ba, most phones na lumalabas ngayon is 5G na. So i-unbox na natin, guys. So as you can see there, ang dali-dali lang din tanggalin tong upper. Usually yung struggle ko dito, ibang mga boxes is mahirap siyang tanggalin. Ito easy lang talaga, guys. And ayan, makikita nyo agad na bubungad ang mini box niya. Then, ayan, makikita nyo agad na meron siyang free na screen protector. Ayan. At nandito na nga po si Poco X4 Pro 5G. Pinakaloob ng box, makikita nyo dyan na meron na po siyang 67 watt na charger. So, alam niyo naman siguro kapag 67 watt guys, fast charging nito guys, na-experience ko yung mga ganitong 67 watt, less than hour mo, fully charged na yung phone nyo. And eto naman yung kanyang cable. So kung mapapansin nyo, USB Type-C cable na rin siya, which is good. And eto naman yung kanyang mini box guys. At eto na, may free na rin siyang clear case. Ayan. At nandito naman yung kanyang mga guide, guys. Yung makikita nyo dyan, 3 booklet po ito. So, ayun na po yung laman ng mini box niya. Let's go on na directly sa phone. Marami tong other available color, pero yung sa akin is laser black. Meron po siyang laser blue, meron din silang Poco yellow, at eto na yung laser black, guys. So, tanggalin na natin itong kanyang cover. And ayan na nga ka-techies, nakikita na natin ang design ni Poco X4 Pro. And for me, napakaganda po ng kanyang disenyo. Para po siyang glass. At makita nyo dyan guys, hindi ako nagkamali. Malaki nga yung camera module niya. Ayan. At nandito yung Poco brand. Kitang-kita, no? Ang laki ng Poco brand name. At 108MP na rin pala yung rear cam nito. AI triple cam. So, 3 lamang po yung rear cam niya. Pero yung pinaka-main niya guys is 108MP. Wow! Yung kanyang effect sa likod, no? Yung design niya, parang nga siyang laser, no? Kung mapapansin nyo dyan sa malapitan, parang mayroon nga siyang laser na reflection. Ayan. Ganito kaganda itong kanyang likod guys. And flat siya. Ang social niya tingnan. At yung kanyang frame is matte. And by the way, yung front niya guys is protected na rin to ng Corning Gorilla Glass 5. Kaya hindi ka na ma-worry kasi scratch-free na rin ito. Sa left side, mapapansin nyo, nandito na rin yung kanyang fingerprint scanner. Yes, at the same time, power button. So, maganda kasi inilagay nila dito sa part na to, which is good na good para sa akin. Ayan, sa upper part, meron siyang IR blaster, meron siyang
speakers, ayan, and 3.5mm audio jack, at meron ding sensor. Ayan, sa lower part guys, ganun din, may speaker din. So maganda pala to guys kasi dual speaker na siya. So it means loud and clear na rin pala ito. At meron po siyang USB Type-C na charging port, microphone, at nandito rin yung kanyang SIM card tray. So yung SIM card tray niya guys is hybrid na rin. So pwedeng lagyan ng SIM, pwede ding micro SD. So ayun, palitan na lang. So now na nakita na natin yung outcome or yung itsura ng Poco X4 Pro, so ngayon naman tingnan natin guys yung kanyang display. Ayan na guys, as we turn on the screen, makikita nyo dyan na almost full screen na rin siya. And good thing dito is yung house ng camera nyo sa front is dot na siya. So, hindi na siya sagabal. And kung mapapansin nyo rin, napakanipis na rin ng kanyang chin. And guys, yung screen size pala nito is 6.6 inches na rin po siya. Kaya pala malawak yung screen tingnan sa actual kasi malaki-laki na rin pala siya. And yung kanya namang screen display guys, mapapansin nyo dyan, napakalitaw na niya and vivid na siya. Why? It is because yung panel ng phone na to is AMOLED na rin siya. And of course, Full HD Plus na rin yung kanyang screen resolution. Kaya ganito na po siya kaganda. By the way guys, ito si Poco X4 Pro 5G is powered na rin pala to ng Qualcomm Snapdragon 695. And yes, 5G na siya, octa-core processor. Meron po siyang 8GB na RAM available, meron ding 6GB of RAM. And ang kanya namang storage guys, meron din siyang 128GB at meron ding 256GB. So, depende na yan sa inyo kung ano yung gusto nyo. And not only that guys, kasi expandable din yung kanya external up to 1TB din. So, now guys, tingnan na natin ang pinaka-exciting na part dito, yung camera niya. Since isa to sa selling point nila, itong kanilang 108MP na rear cam or main camera. So, tingnan natin guys. Ayan na, mapapansin nyo dyan, tinetest-test na natin yung camera niya. In fairness, napakaganda ng camera niya guys, napakalinaw. Meron po siyang mga other features din, like the Pro, meron siyang portrait, may wide din pala siya guys. Then, may slow motion, may time-lapse din siya, may long exposure, may dual video din siya. So, sa mga fan ng mga ganitong feature guys, nandito din siya sa Poco X4 Pro 5G. And, of course, may night din. May panorama. Ayan. Documents, meron din. Ayan. Sa kanyang other features ng camera, guys, meron siyang movie frame. Tinest ko yung movie frame din niya. May palm shutter, may grid lines, time burst. Yan na, guys, yung mga features ng kanyang camera. Sobrang na-satisfied po ako sa performance niya kasi ang ganda po. Like, swear, ang ganda-ganda po ng camera ni Poco X4 Pro 5G. Yung rear cam niya, guys, talagang masabi mong realistic po siya. Napakalinaw. Makikita nyo rin sa mga food guys na sobrang linaw din nakuha niya sa food. Detailed talaga. And sa outdoor naman, ayan, kahit makulimlim po yung outdoor guys, yung kuha pa rin niya is vibrant. And yung portrait niya guys, sobrang linis. Ay, mapapansin niyo naman dyan sa flower. Yung edges niya guys, sobrang linaw pa rin. Walang nawawalang parts. Hindi over yung kanyang blurriness. Sa separation ng background sa object ay saktong-sakto lang. And good thing about dito is pwede nyo namang ma-adjust yung level ng kanyang blurriness. Ayan, kung ayaw nyo yung sobrang exage na masyado. Ayan. Next din of course namin yung kanyang macro shot guys. And hindi naman ako nabigo sa aking testing kasi ang linaw-linaw po ng macro shots. Makikita nyo rin dyan yung time-lapse din guys. Ayan. So, pwede itong gamitin no, sa gusto mag-shoot, cinematography, ayan, mag-video kayo na wala kayong digital camera. You can use the camera of the Poco X4 Pro. Sobrang ready na to guys. Ready to go na yung camera nito. So, yeah, sa front naman tayo guys, since mahilig tayo sa selfie, alam nyo naman sa Teliz. Ayan, there, makikita nyo rin yung performance niya. Tinest na ko na rin yung front cam niya. And in fairness, pack na pack din yung front camera performance niya guys. Gustong-gusto ko kasi malinis na rin. Hindi ko na kailangan mag-edit. Hindi ko na kailangan maglagay pa ng kung ano-anong filter para mas magiging maganda kasi ready na siya. Napoprocess na siya agad-agad para mas magiging malinis yung kuha, mas malinaw. Maganda yung portrait niya guys. Hindi halatang may beauty mode na talaga siya kasi sobrang linaw, sobrang ganda, natural na natural yung dating. And again, pwede nyo pong i-adjust yung kanyang beautification kung ayaw nyo yung
sobrang halata naman. Ayan, yung camera ni Poco X4 Pro, pasok na pasok for me sa vlogging. Pasok na pasok din sa akin para sa social media uploads, lalo sa mahilig mang Instagram. Ayan, ang ganda ng quality ng camera niya, guys. Subok ko na yan. And masabi kong okay na okay itong Poco X4 Pro. 108MP rear cam or main camera. So, ayan, satisfied ako. Sa battery naman niya, guys, ayan, meron po siyang 5,000 mAh battery capacity. Not bad na rin sa isang mid-range level. At isa pa dyan is supported nga siya ng 67-watt turbo charging. So, it means mabilisan din ang pag-charge nito. So, ayan nga, makikita nyo dyan, tinest namin yung charging and ang bilis-bilis po niyang i-charge, guys. Less than an hour, fully charged na yung phone na to. Ganun po siya kabilis. Now, punta na natin, guys, yung kanyang gaming performance. So, there sa gaming naman, naglaro kami ng Mobile Legend and naka-ultra setting siya. And high frame rate na rin siya, guys. Imagine that. And mapapansin nyo yung graphic, the best for me. And very smooth siya, guys, and very playable. Nakatulong talaga yung 120Hz na refresh rate niya. And of course, itong 360Hz na touch sampling rate. Kasi mas nagiging smoother yung response, low latency. At yung kanyang 120Hz din, guys, ayan, mas naging extremely smooth pa yung gaming at immersive yung experience. So, naka-high resolution audio certified pa siya. So, ibig sabihin, sobrang clear at yung speaker niya, guys, sobrang lakas. Isa pa sa nagustuhan ko dito is may cooling system liquid din siya. So, hindi siya ganun kabilis uminit kahit pa napakaganda na ng kanyang resolution. So, mga magka-question kung NFC supported. Yes, NFC supported na rin po si Poco X4 Pro. Ayun, nakita nyo na yung aking testing nitong Poco X4 Pro 5G and for me, I am totally impressed by this phone. Sa 8GB of RAM and 256GB na variant nila, yung price lang po niya is 17,990 at yung kanya namang 6GB of RAM and 128GB na ROM is 16,990. At tama nga sinabi nila no, na ito yung ace nila, meaning nandito na lahat. Sa camera, sa battery, sa display, sa RAM, sa processor, nandito na po siya, intact na po siya lahat. So, ayun, nasusulitan na po ako sa kanya, pero depende pa rin yan sa inyo kung ano yung preference nyo. I-comment nyo naman below, guys, kung ano yung nagustuhan nyo kay Poco X4 Pro 5G. Kasi for me, gusto ko lahat. Puro yung pinaka-favorite ko sa kanya, guys, is yung 108MP rear cam niya. Yun po talaga yung pinaka-the best for me kasi napakalinaw po talaga ng rear camera niya, guys. And even yung front niya. So, ayun, marami po salamat, Kateki, sa panonood ng aking video. I hope na na-enjoy niyo tong video na to. Don't forget to like, share this video to your friends, and of course, subscribe to my YouTube channel. By the way, sa mga winner ng aking giveaway, kasi nagpapag-giveaway ako doon sa aking FB page about sa question na Ace Configurations nitong panibagong Poco phone nila. Ayan, pipili kami ng winner sa comment section. Kaya naman, hintayin nyo lang yung announcement ko, guys, sa winner. So, salamat sa mga nag-join din. Kaya ayun, ingat and good luck, everyone!